Mga idol at kabayan, alam nyo ba na ang kumpanyang ANOS Research Manufacturing na isang Filipino company dito sa bansa ay gagawa din ng armored 4x4 light tactical vehicle? Ito ay iba pa sa kanilang Charlie 4x4 light tactical vehicle na ipinakita at ipinakilala noong isang araw sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Susunod na gagawin ng isang Filipino company dito sa bansa ang ANOS LTV, isang armored na bersyon ng light tactical vehicle. Wow! Gusto ko yan. Alam nyo ba na kailangan ng Philippine Army ng 200 mga light tactical vehicle? Kaya malaking bagay ito kapag tayo na mismo ang gagawa nito. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Matapos ipakita ng ANOS Research Manufacturing ang kanilang ginawang Charlie 4x4 light tactical vehicle, nag-level up na sila. Susunod nilang gagawin ang ANOS LTV, isang armored na bersyon ng light tactical vehicle. Ayon sa project brochure na ipinakita ng nasabing kompanya sa kanilang Facebook post, meron itong probisyon para sa isang turret, ibig sabihin pwedi itong lagyan ng mga armas sa ibabaw na parte ng armored light tactical vehicle. Meron itong capacity ng 11 personnel. Meron itong Stanag Standard Body Armor. Ito ay isang 4x4 military grade and chassis engine. May payload na aabot sa 11 tons. Gagamit din ang kumpanya ng mga parts o parte na kaperahas ng ginagawa sa mga sasakyan sa Japan. Kung ikukumpara natin sa gawa ng ibang bansa, sigurado namang hindi magpapahuli ang gawang Pilipino. Sa katunayan, nangangailangan ang Philippine Army ng 200 units ng light tactical vehicle. Ito ay magandang simula kung tayo mismo at dito sa bansa gagawin ang mga ito dahil mapapabuti pa natin ang ating self-reliant defense posture, makakapaglikha ng maraming trabaho, plus makakabuti pa sa ekonomiya ng ating bansa. Kahapon ating tinalakay ang isang gawang Filipino, ang Charlie 4x4 light tactical vehicle, nagawa ng isang pribadong Filipino company dito sa bansa, ang ANOS Research Manufacturing. Marami sa atin ang nakulangan, pero alam nyo ba na ang Charlie 4x4 LTV nagawa dito sa Pilipinas ay merong pagkahawig sa ginawa rin ng GM Defense, isang subsidiary ng General Motors sa Amerika. Ang infantry squad vehicle na ito ay ginagamit ng US Army. Kaya sa mga nagtatanong at duda sa disenyo ng gawa ng Pilipinas, ito ay nakadepende sa kinakailangan ng customer at sa paggagamitan. Tingnan nyo ang disenyo ng bagong light tactical military vehicle na gawa ng United Kingdom, yung light tactical military vehicle na gawa ng France. Ito pa ang gawa ng India, ang Mahindra Axe light military tactical vehicle, ang light strike vehicle ng Singapore, ang light tactical vehicle ng Indonesia at maging ang bansang Spain. Kaya proud pa rin ako dahil alam nyo na hindi tayo magpapahuli kung ikukumpara natin sa ibang gawa ng ibang bansa. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.